Hello! Good afternoon! At syempre sa makeup look ko ngayon, sa eyeshadow tayo mag-focus. Panoorin niyo po yan sa aking video. A bold blue eyeshadow. Yun po yung ating focus ngayon sa ating mata. Let's start with our eyes. Wala muna tayong foundation, wala pang nilagay. Yung kanina lang na nag-skin routine ako na face mist, yun pa lamang. So, ito na. Simulan na natin ito. All matte. Face Lady na concealer. Yan lang muna tayo kasi eyes lang muna ang gagawin. Ang gagawin. Kunin natin tong dark na to para dito sa gilid ng ating eyelid, pang smoky effect. Naglagay ulit ako ng ano na para yan dyan sa color fusion ng ganito naman na blue. Ito yung kanina para sa smoky na darker. Ito naman yung, ayun, lagay lang natin. Haluin lang natin yan dyan. Yan. Tapos nyan, kuha tayo ng metallic na blue. Yung may glitters, lagay natin dito. Dito lang na part. Dito sa lower line natin, yung tear eye line, yan din tayo maglalagay nung kinuha nating unang royal blue. Patungan natin nung pangalawa nating nilagay yung mas lighter na blue. Mas ibaba natin. Ihalo lang natin. First time ko tong gamitin. Sis Lady to eh. Eyeliner dito. Para mas maganda. Para mas buhay na buhay. Natin na ng para sa mascara. Ganyan din gagawin natin yan. Yun ako lang ito. Ganda nung ano. Then dito sa lower lash. Yan. Lagay natin dyan. Hindi natin magiging effect. Ito na siya din. Patuyuin lang natin para lagyan ulit natin ng mascara. Kuha tayo dito sa ano. Paborito ko tong pearl na to. Sa ano naman na to? Sa reversal planet. Lagay natin dyan. Grabe, ang ganda niya sa personal po, ha? Hindi po ako. Ulitin ko lang. Ganda niya. Para sa ating eyebrow. Start na tayo sa eyebrow. Drawing na ulit. Tapos ko naman eh. Yan, we're done with our eyes. That's our eyeshadow na blue. Then, tapusin na natin to. Super light lang naman yan dyan. Diba? Try natin gamitin ngayon to, ano, Nichido. Hindi ko pa to nagagamit na ulit eh. Pero kaunti na lang. Kaunti na lang. Ayaw na nga. Ayan siya. Tignan natin kung maganda ba siya. Gamit tayo na Nichido. Hindi ko ito pa ginagamit na ano eh, na sa tutorial. Ayun pa lang. Ulit. Dati kasi hindi naman ako nabili ng maraming makeup. Pagka naisipan lang or may budget lang. Ayan. Malinis din na niya. Ganda na Nichido na to ha. Ganda oh. Oh, flawless. Flawless skin. Saan ka dyan, Teng? Medyo onti lang gagamitin kong ano ngayon. Onti lang yung gagawin kong pag-contour. Hindi na masyado. Kasi ngayon ang ina-emphasize ko dyan yung ano ko, eyeshadow look. Na? Ganda na? Buhay na buhay.
Ang kinis ng ano, ni Chido ganda sa akin. Concealer tayo ngayon. Yan lang. Konti lang. Then, dito na. Sa ilong na naman. Siyempre, hindi tayo matangos eh. Ayan. Diba? Ayan ang ma-emphasize natin. Beauty blender. Sa contour, gamit lang tayo ng Everbilena. Huwag na masyado. Kunti na lang. Ganda eh. Flawless. Flawless skin pala yung ni Chido. Ano? Yun yun. Naging flawless. Naging makinis yung mukha. Sabis na you are all my love. You are my lady. Come to me and hold my hand. See you later. Yan. Kuha tayong translucent. Para lagay dito. Para ma-emphasize yung nilagyan natin ng contour. Tan tararan, ganda na. Sabi, so kuha lang tayo nito. Or kuha na lang ata ako ng Nichido ko dun. Hindi pala alam ang kukunin. Nichido na lang na blush on. Yan na lang. Ito na talaga, sure. Ano bang ano ito? Cool Rum. 88 pesos lang siya, oh. Nakita mo ba? Oh, wala pa tayong pang ganon. Basta Cool Rum siya. 88 pesos. Lagay natin yan dyan. Be my lady. Para mas, ano, medyo okay lang. Lagay mo na rin dyan. Kalat mo na. Kalat mo na! Then mamaya, i-blend na natin yun. Yun na naman ang look na gusto ko. For now. Wow, for now! Diba? Ang takas ng ilong ko, ano? Diyan lang, ha? Diyan lang yun. The power of makeup. Super light lang tayo kasi yung eyes natin ay talaga naman. Kung gani, dyan ka na. Tama na yun. Ayan. Tama na yun, pero ang dami ko nilagay, di ba? Ayan. Then, kuha na tayo ng Nichido naman na translucent powder. Para pang ano natin. Kuha tayo ng pang brush. Ayan. Ayan. Kuha na tayo ng marami-rami. Pang blend lang natin, di ba? Oh! Sobrang dami! Sobrang dami! Akala yung lips ko, di ba? Nivea lang nilagay ko. Yung Nivea kasi na yun, meron na siyang kulay. Kaya akala mo, parang okay na yan. No? Parang okay na. Okay naman na. Huwag na nga ako mag-lipstick. Char lang. Siyempre mag-lipstick tayo. You know. Dub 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 dub. Ha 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 ha. Ganun kataas ang boses ko. Diba? Pak! Pak, pak, ganon.
Then, pili ako ng lipstick. Ito na lang, face lady na, na number 6. Number 6 yun. Ayan, number 6. Hindi lang siya ganyan. Ayan. Ito, MAC. Bigay ito ni Sir Ronald Tisia. Tayo kumuha ng highlighter. Unti lang. Kasi sumusobra-sobra naman na ang highlighter natin, no? Sa mga nagkaraang natin. Unti lang. Makaunti pero parang ang dami na yun. Hindi, unti lang. Alam niyo naman ako maglagay. Then, lagyan natin ng pailaw tong ilong nating matangos. Kuno. Lagay tayo ng ganyan. Yan, dito sa may mula na naman. Unti lang yung highlighter na nilagay ko, ha? Kasi sabi ng auntie ko, ang dami na daw ako mag-highlighter. Huwag naman. Unti lang. Yan. Untihan ko lang ngayon. Yan. Ito. And we're done! Natapos din! Natapos din! Woo! Missing someone